Magandang araw po sa inyong lahat. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ipagpatuloy natin ang kwento ni Berto. Noong winasiwas ni nanay ang kanyang itak, ay bigla na lang tumakbo ang aswang sa may bandang tubuhan. Nay, humingi na tayo ng tulong. Baka balikan tayo ng aswang na yun. Wika ko pa noon sa aking nanay Miss Selena. Huwag kang matakot anak, hindi kita pababayaan. Natitiyak ko na iyon ang sinasabi nila na bagong niyanggaw. Sa susunod, kapag may kumakatok sa pinto, lalo na sa 10 oras ng gabi, ay huwag mong buksan. Ipaalam mo muna ito sa akin. Alam mo namang nag-iingat tayo, di ba? Kaya huwag mo nang uulitin yun. Bukas ng umaga ay puntahan natin si Kap para maipaalam natin sa ating mga taga-baryo. Wika pa noon ni nanay Miss Selena. Pagkatapos noon ay nakatulog na rin ako Miss Selena. Ngunit si mama naman ay hindi ito nakatulog buong magdamag. Dahil nagbabantay lang ito kung baka sakaling bumalik ang aswang. Kinaumagahan ay maagang nagpunta si mama sa barangay hall para ipaalam tungkol sa nangyari kagabi. Kung kaya't mas lalong naging alerto ang aming baryo noon. Tuwing alas 5 ng hapon ay merong magro-ronda na barangay tanod para matitiyak nila na ligtas ang mga tao roon. Noong sumapit ang gabi ay nasa loob na kami noon ng bahay ni nanay. Ngunit may naririnig kami na may nagsisigawan sa hindi kalayuan sa aming bahay. Ano yun, Nay? Parang nagkagulo ata yung mga tao. Tingnan kaya natin, Nay. Dito ka lang at huwag kang sumama sa akin. Delikado para sa'yo. Wika pa nun ni nanay sa akin. Ngunit hindi naman ako pumayag na magpaiwan. Habang naglalakad kami nun ni nanay, ay sobrang dilim ng paligid. Dahil bihira lang ang may kuryente sa baryo namin noon. Madilim man, ngunit nagpatuloy pa rin kami ni nanay. At maya-maya ay bigla kaming natigilan na may isang babaeng umiiyak sa ilalim ng puno. Walang ano-ano ay agad namin itong nilapitan ni nanay. Iha, anong ginagawa mo rito sa labas? Delikado pa naman ngayon. Wika pa nun ni nanay sa babae, ngunit hindi naman ito sumagot. Miss, naririnig mo ba ako? Umuwi ka na sa inyo. Baka hinahanap ka na ng nanay mo ngayon. Ngunit hindi pa rin sumasagot ang babae ni Selena, na para bang hindi niya naririnig si nanay. Nagpatuloy lang ito sa kanyang pag-iyak hanggang sa dahan-dahan itong lumingon sa amin. Hindi na ako hinahanap ng mga magulang ko. At wala na silang pakialam sa akin. Pinabayaan lang nila akong mag-isa. Kaya magbabayad sila. Sagot pa nun ng babae ni Selena. Sa mga oras na yun, ay nakatutok ang aking paningin sa babae ni Selena. At dahil doon, ay bigla akong kinabahan ni Selena. Agad namang nakatitig sa akin ang babae, hanggang sa unti-unti itong nagbago ng anyo. Biglang tinubuan ang kanyang katawan ng mahabang balahibo. Tumalim ang kanyang mga ngipin at nagbabaga ang kanyang mga mata. Sa mga sandaling iyon ay bigla akong napasigaw ni Selena. Dahang-dahang naglalakad ang aswang patungo sa amin ni nanay. Agad namang kinuha ni nanay ang kanyang itak sa kanyang tagiliran. Noong susunggaban na sana kami ni nanay, ay may naririnig kaming maraming mga tao na nagsisigawan. Patungo ang mga tao kung saan kami naroroon. Sa pagkakataon na iyon, ay umaangilan ng malakas ang aswang. Hanggang tinuloy na nga nito ang kanyang pag-atake sa amin. Buti hindi kami natamaan sa kanyang mahabang kuko dahil may biglang dumating na isang matanda. Ang matanda na iyon ay yung lalaking nakausap ko noong nakaraang araw. Meron itong binibigkas na salita na hindi ko naiintindihan. At meron itong hawak na buti ng langis at agad niyang sinabuyan ang aswang.
Pagkatapos niyang sinabuyan ng langis, ay walang awa nitong hinampalos ng buntot ng pagi. Hindi ito tinigilan ng matanda hanggang sa nakikita ko sa mga oras na yun na parang unti-unting nasusunog ang balat ng aswang. Sobrang nagpapasalamat kami nun sa ginawa ng matanda. Dahil kung hindi ito dumating, baka nasakta na kami ng nilalang na iyon. Doon ko napagtanto na albularyo pala ang matanda na iyon. Matagal na raw niyang tinutugis ang mga aswang, ngunit hindi ito maubos-ubos. Sa mga oras na yun, ay nararamdaman ko na ligtas na kami. Bago kami bumalik ni nanay sa bahay, ay binigyan kami ng panlaban ng albularyo. Binigyan kami ng isang buti ng langis na yari daw ito sa iba't ibang uri ng halaman. At kasabay nito ang buntot ng pagi. Binigyan din ng matanda ang iba pang mga tao roon. Noong pag-uwi namin sa bahay, ay parang magaan na sa aming pakiramdam ni nanay. Dahil wala na ang aswang at wala nang manggugulo sa amin. Makalipas ang ilang araw, ay naging mapayapa na ulit ang aming baryo. At wala na rin kaming naririnig na usap-usapan tungkol sa mga aswang. Kung kaya't sa mga panahong iyon, ay naging mapanatag ang loob ni nanay. Hindi na rin niya ako sinusundo sa tuwing tapos na ang aking klase. Dahil naging abala na rin si nanay sa kanyang pagtatrabaho sa bukid. Isang araw noon, habang papauwi ako galing sa paaralan, ay may nakikita akong dalawang lalaki na may mga hawak na itak. At meron itong pinagpilitang binuhat na isang malaking sako na tila ba sobrang bigat ang laman nito. Kung kaya't agad akong nagtago sa hindi kalayuan. Ngunit makalipas ang ilang segundo, ay liningon ko sila ulit. Ngunit hindi ko na sila natatanaw pa. Agad akong lumabas sa aking pinagtaguan at nagpalinga-linga ako sa paligid. Ngunit hindi ko na talaga sila natatanaw pa, Miss Selena. Nakapagtataka na sobrang bilis naman yata nilang nakalayo. Sa mga oras na yun, ay bigla akong nakaramdam ng kilabot ni Selena. Kung kaya't tumakbo ako ng mabilis patungo sa aming bahay. Ngayon ko lang din sila nakita sa aming baryo. Kung kaya't nag-iingat na rin ako ayon sa tugon ni nanay. Pagdating ko sa aming bahay, ay agad akong pumasok sa loob at sinirado ang pinto. Agad namang nagtataka si nanay sa aking kinikilos. Ngunit ngumisi lang ako kay nanay at pumasok na sa kwarto. Hanggang dito na lang po, Miss Selena. At lubos na gumagalang, Berto.